Kawit ito ni Barot na. Sabi niyo nga daw. 20 barot na. 20 barot. Wingar mo may kod. Ang dili ko para kawit di sa kawalan. Kristo nga. Mga tao, dili ko. Medyo. Sumiro ka malong, sumiro ka. Kasta. Dandan! Ay, may sagog. Aguray! Hindi ko malino tayo parang kuwan. Sige. Video ko mamo ni Malo. Lahat. Kilig. Ano tayo sa mapamami? La baka mas pa. Ay tani ay bababayo ba si tani baka may kuha. Kuya la uyag ting-ting ki. Bababayo ba si Tamianan? Siya nakamapo. Kasi na kami may sagog sa. Ay apo Diyos ko pa siya na kami. Nakamapo. Babayong ano? Ay papa. Amyanan ko na kuma. Pinawagan Malaw. Ito yung lang ang kuma. Laoy. Mga bali ato si nabungan ko ti ko na dati pangilip-libutan tayo ito. Sorti na kita ito talon na dito. Awan mo daw kami makawat. La, nag-iabot mo pa rin dito. Ay! Ay! Mo lang ang lawatan sa. Nalaman ang lawatan na dato. May kayo na. Ay, guray! Guray! Ito yan! Ito yan ah! Tay! May ano tamad ang lawatan? May mayat! May sabatanan! May yung lawatan na yun! Serte, tayo tatalon na dito. May ulang malang kasi nalawa ka talaga. Naalaak? Hindi kami nga eh. Hindi mo ka nakatalamad kumutan. Anong sanyo kasi may makipagtuluto? Nagdadaan. Wow! Manawawitin nyo lang ako. Sunggarak pa. Nagmayat. Tingkuyog tikwa. Binuat mo na. Tama dito. Pag kinain mo lang. Kala ko tikim lang. Manulab upat. Dadalhin mo dyan. Nagkapulat naman dito. Terla. Sunod yun ah. Laguray kayo ah. Tamay-tamay mo dito ta makipagsurot da. Plus siya kita tayo babagayon niya kanya. Napigpigsa kayong tun maramdaman. Alakag takder pa mo lay jay. Pangbawas Sino di jay nang kabusay? Bunda jay na isa. May met ko man nagkumpisar kayo. Unsapay nagkumpisar nga lalaki. Darating niyo. Ay tanin mga malan bigla na mama Mary. Ay tanin ni Disan di pangyawata mo. Yawat kan mama Mary. Ah, batong kanya kami kining gusto mo. Ano. Nagura ka ta wala yung nagigi mga wet. Sa tetu. Sige, iyon
I won't. Ay, sino nga kayo mga lalaki kayo? Ano man ang udre? Ay, ganda rin siya mo sa man kayo sa anak. Nagawa ng picture. Dumat babae na lalaki. Ay, nangat ni Ugo. Ni manong udre, sino pa ito may kaalo? Ay, di ang tamang ikuan nila. Anak ko na, at tapay ko maalalay na. Uwen, alalay. Lawa-lawa itong uwen. Anong perlante ka side na? Talaga? May kanay. Ay, wala. Dapay mo namin distan. Dapay din ko dyan. Isubuin lang tao. Ay, mahala ka tigagaw na kung ay.